tapos na mga dugong pabili. Yung ginawa ko. So kanina pa akong alaman na dito. Pahiga. Ayun na, alas 5 na. Yan, wala akong magawa yun. Nag-vlog ako. Haba na po ako. So kanina pa akong alaman na dito. Alas 5 na. Sabi ko kay mama, may gawin ka pa sa school. Pero, actually may ginawa ako. Pero, hindi naman ganun kahalaga. Eh di yun. Mahiga na lang ako dito. Wala akong magawa eh. Diba? Pero pagod na ako dahil nagsiba ako ng kahoy kanina. Naisip ko na mag-vlog. Dahil pang hindi na pag-vlog eh. Init. Taba ko naman. Papapait na ako. Taba ko naman. Ayun, gusto mag-vlog ngayon. Plano ko talaga mag-vlog ngayon. Ayun, tinamad na ako. Alam na pa ako dito. Alas 5 na. Nag-vlog ako. Ito tayo mag-vlog ngayon. Nakahiga. Ginagawa mo! Vlog, nakahiga lang. Diba? Puti ka, diba? Oo. Dito ako puti. Alam na yan. So, gusto ko i-challenge yung sarili ko na mag-vlog ng 10 minutes. Nakahiga lang. Ano kayong gagawin ko dito? Nakahiga lang. Yeah, mag-vlog tayo. Nakahiga lang. Pwede tayong pa. Basta dito lang tayo sa higaan. Challenge na sa sarili ko. 10 minutes tayo mag-vlog. Ganto na. Yeah boy. Pahiga lang. Kaya tayo 10 minutes tayo mag-vlog dito. Ito ko yung lagi dito. Gusto nyo mag-montage ako dito eh. Kaya gano'n mag-montage diba? Mamaya, pakunti ba na 3 minutes, mag-montage tayo dito. Hindi tayo tatayo. Kaya gano'n, gano'n talaga. Basta hindi tayo alis sa higaan na to. Yun ang challenge ko sa sarili ko. Ay, hapon na. Yay! Hapon na, nandito pa rin ako. Alam na pa ako dito eh. Wala, tinamad ako magkikilos. Alas 5 na. Hindi pa ako nakailos. Tingahawat dyan, no? Ano? Tingahawat. Kinubuan pa ako doon. Yan, nakigala ako dyan kanina pa. Ano pa ako nakahiga dyan? Electric fan. Electric fan. Tapos, yun nga, ginawan to yung cellphone ko. Ang huli kong vlog kasi, nasira siya. Yung battery. So, ngayon, ayos na, di ba? Matagal na siya ng isang araw. Higat na tayo dito. Hanap na yun. Yan, no? Mga dupong family. Binabalbas na ako. Lagwa na ng buhok ko. Diba? Yan. Yan tayo kagaling. Hindi tayo kikikilos. Tapos, nagkagawa lang tayo ng muta at balakubak. Yan. Balbas ko. Balbas. Ayan. Taba-taba ko na ulit. Nagpapapet na. Tumaba ulit ako. So, gusto ko kuhanin yung tripod. Nakakamali ng nakakamay na naman. Nakita nyo naman. Paano na ulit ako? Pabalik. Wala na yung tripod ko. Ayan, galambo. Ito yung kalambo ko. Ayan, so dito ako natutulog. Yan, dyan ako natutulog. Higang. So dati doon ako sa taas. Yan, kita nyo sa mga Facebook ko. Doon ako natutulog. Wala dito ako natutulog yan dahil para itong electric pad, party bid. Ano ba? Itong pinakamalupit na na vlog dahil intro, edit lang, walang cut. Yun ang challenge nun. Mag-vlog ka nang walang cut, diba? Tapos dito ka lang. Yan, tsaka nasa higang mo. Dito lang yung space. Yan, dito. Ayan. Kita ba? Yan, space ko. Ganun lang. So, mga dupong family, may kuwento ako sa inyo. Ito ay siguro ay siguro ay dahil doon sa mga napapanood kong movies dati. Kung alam niyo yung Boogeyman, kasi kapag tuwing gabi, hindi man ako takot doon.
Basta hindi ko alam. Basta kunwari, tulog ako. Tapos bigla ako napagayin yung kamay ko. Nagigising ako. So, hindi ko lang kung bakit. Pero, kaya, pag natutulog ako, ganito ako matulog. Yeah, wait. Ganito ako matulog. Ganyan. Siksik na ako dito. Pag tutulog paggabi. Ha? Kahit pa ako, hindi ako nalampas. Basta pag napaganto, yan, nagigising ako. Pero hindi mo nakatakot sa mga boogeyman. Tapos, tayo TV niyan. Nasa TV niyan. Ha, kita niya yan. Diyan ko inaabang sa Sadako lumabas. Dahil, pag malamig, di ba, galing siyang well, malamig ang tubig doon. So, nagsishare kami ng higa dito. Tukul kami dalawa dito. Dahil, malamig sa madaling araw. So, hihintay ko siya lumabas dyan. Ha, hihintay ko siya lumabas doon. At, para makatulog kami dalawa niya. Sada ako, di ba? So, dito naman, kita niya, no? Kita niyo yan. Yan, may alaga akong anaconda dyan. Hindi, joke lang. Meron dyan mga different kind of species na reptile. Dyan, meron dyan ahas, pagong. Basta meron dyan, madami dyan. So, hindi ko alam kung may tatos dyan, pero hindi pa ako nakatikim ng tatos kahit kailan ang buhay ko. Hindi nyo alam yung tatos, hindi yun yung chicheria, taos yun, ha. Yung tatos yun yung parang lobster na hipon. Hindi ko alam, basta may nakita ko sa bahay nun, parang sarap na sinigang doon. Nasa yun, may mga libre kaming animals doon, mga manok, diba? Ano, ito mag-vlog, dito ka lang, sigaan mo, relax ka lang. So ayan, dito malaking bintana namin, ito yung mga bintana namin yan. Yan, kung dyan si ate. Hindi ko ikakato. Kapag ako nag-edit dito, so yung video niya 1 gig, pero pag in-edit ko na mga 3 gig na lang, ganun. Dilim eh. So bawal akong umalis dito. Sigahan ko to 3 minutes na lang, kaya ko to. So yun yung aso, pinapagalitan naman nila. Sit yun eh. Kaya naman ulit tayo dito sa mga Dupong family, ha. So kung inaabangan nyo, may update ako. Pinapagalitan yung aso. No. Ayun, ito na yung aso namin doon. Dalawang aso dyan, isang Shih Tzu. Ayan na. What is that? Annyeonghaseyo. Wala, bawal nga ikat. Kita mo yung nagcha-challenge ako dito lang mag-vlog. Alam ka na magmura. Ano ito? Magmura na, wala kang cut. Wala, ulitin mo na lang. Wala, hindi, walang cut. Ang pangit ka naman dyan. Ayan mo na, 2 minutes na naman nila. Ayan, nandito kami ng Madupong family ngayon sa sa higaan ko. Ayan siya. Huwag ka magmura. Huwag mo kasi ako ipakita. Huwag na siya ipakita. Boses na lang. So ayan, mambobor out naman yan din. Chicken wing, hotdog and bologna, chicken and macaroni. 2 minutes na lang, makakalis na ako dito. Chicken wing. Makakanta ka pa. Ano ginagawa mo? Magdupong family. Ha? 1 minute na lang. Dito mag-vlog. Hindi ka naalis o higaan mo. Kaya mag-vlog. Diba? Napag-vlog pa ako ngayon. Naisipan ko pa. Ano ngayon? Ngayon ay 5:30. Dupong family. Mag-subscribe lang kayo. May ginawa akong challenge ngayon na wala pang iba nakakagawa. Walang edit. Hindi, may edit siya. May intro eh. May sound effects. Pero walang cut. Diba? Ako nakikita nun. Hapon na mga Dupong family. Please like, share, and subscribe. Ha? Diyan na kayo. Patuloy ko tanong ako. 9:54 seconds na ako. Diba? Mga Dupong family, diyan na kayo ha. In 3,
2, 1. Bye.